Hello! Greetings mga ka-spacers natin out there from Luzon, Visayas and Mindanao. And sa lahat ng ating mga ka-spacers worldwide and netwide, magandang araw po sa inyong lahat. This is your ka-spacer and space commander, Prof Jun Cajigal, welcoming you to another online telescope viewing, and this time mga ka-spacers, my telescope is pointing at the waxing gibbous moon at about 62% illumination. So 62% illuminated na po yung buwan ngayong gabi. Today is March 11, 2022 and you are viewing on screen our waxing gibbous moon at 62% illumination. Sayang po mga ka-spacers at na-miss ko po yung first quarter moon kagabi. Kasi po medyo talagang maulap, negative po ako sa online telescope viewing kagabi kasi napakaulap dito sa Las Piñas. Pero ngayon po, clear skies ngayon, walang kaulap-ulap ang ating kalawakan at napakagandang tignan ng ating buwan using my telescope. So ito po yung telescope na ginamit ko for our lunar imaging tonight. So this is a MISR 70mm long tube refracting telescope na may 15mm Plossil eyepiece. So ito po talagang medyo attracted po ako sa mga long tube telescopes. Ayan, vintage na po yan. Alright, so ito po yung ating waxing gibbous moon. So pag sinabi nating waxing gibbous, this is an intermediate phase of the moon that starts right after the first quarter. No, yung first quarter, ang illumination po niya is 50%. The name gibbous comes from the moon's shape, which is less than the full moon but more extensive than the first quarter. So kung mapapansin niyo po yung ating buwan ngayon sa ating lunar image tonight, parang semicircle po yung kanyang shape or parang oblong in shape. Alright, and the word waxing means that the moon is getting bigger in appearance. Alright po, so samahan niyo po ako, join me in the next 30 minutes as we view through the lens of my telescope the waxing gibbous moon at about 62% illumination. And mamaya po mga ka-spacers, as we magnify the image of the moon later, we will be featuring the Montes Appenninus mountain range. Ayan po, so malinaw po, malinaw na malinaw yung Montes Appenninus. Mamaya po, i-magnify po natin yung image ng buwan. Alright, so bago po tayo magpatuloy mga ka-spacers, konting pakiusap ko lang sa inyo to please like and share this online telescope viewing. Pakiusap lang po mga ka-spacers, ikalat natin itong online telescope viewing na to so that we could reach more people, lalong-lalo na po yung mga estudyante dyan, para ma-inspire naman po sila to be engaged not only in astronomy but lahat po ng siyensya. And ito po yung aming advocacy dito sa Vedan Society of Young Astronomers. We are bringing the telescope to you at the comforts of your own homes para hindi na kayo lalabas. Safe kayo sa bahay ninyo at pinapanood po ninyo ang ganda ng ating buwan ngayong gabi. Kasi nandyan pa rin po yung banta ng COVID kahit po sabihin nila na alert level 1, talagang nandyan pa rin po yung virus. And kung naririnig po ninyo yung mga balita ngayon, may banta yung tinatawag nilang Delta Cron. No? Inevitable na daw na dadating ang Delta Cron dito. So talagang mag-ingat pa rin po tayo. Huwag po tayong magpakampante. No? Kaya ginagawa ko itong online telescope viewing kahit na po nasa bahay lang po tayo, nag-iingat. We are bringing the telescope to you para masilayan nyo po at ma-appreciate nyo yung ganda ng ating buwan and the other heavenly bodies. Alright, so shout out po sa mga officers ko of the Vedan Society of Young Astronomers headed by Miss Angeline Kilang. And shout out kay Mr. David Rioferio from World Vision Philippines po mga ka-spacers. At in-interview niya po ako kaninang umaga
And antabayanan nyo po yung interview ni Mr. David Rioferio sa akin sa kanyang Facebook page, yung OSR Insight. So mamaya bibigyan ko kayo ng detalye doon para mapanood nyo po yung aking interview with Sir David Rioferio. So shout out kay Mr. David Rioferio from World Vision Philippines. Okay, ito na po yung ating magnified image of the waxing gibbous moon. Ayan po, so imagine niyo po mga ka-spacers na para po kayong nakasakay sa Apollo spacecraft. And imagine niyo po that we are orbiting the moon. Ayan po, kaya ito yung paborito kong parte. And ito na po mga ka-spacers. So nasa gitna po yung Montes Appenninus mountain range. Alright, this lunar feature may not be the very highest mountains on the moon, but they are certainly the most spectacular. So what do you think? Talaga bang spectacular sila mga ka-spacers, itong Montes Appenninus or yung Lunar Apennines? Right, the range was named after Johannes Hevelius, after our own Apennine Mountains sa Italy. One of the few of Hevelius names to have survived the later version by Giovanni Riccioli. Yan po, Italiano po. Alright, so ayan po yung ating Lunar Apennines. Ang ganda po, no? Or the Montes Appenninus mountain range. Ayan po. So if you find it spectacular, mag-comment po kayo sa ating comment section. Ayan po. Kung if you're fascinated, no? Mag-comment lang po kayo. Alright po mga ka-spacers. And ito yung mga dark patches na yan. Those dark patches are lunar plains. Mga patag po yan ng buwan. Ang tawag dyan ay Marias. Maria is the Latin word for seas kasi nung unang panahon po mga ka-spacers, early sailors and early astronomers thought na yung mga dark patches na yan were bodies of water. Kaya binigay yung pangalan na Maria, which is the Latin for seas. And yung nasa gitna po, yan po yung Sea of Tranquility kung saan po naglanding yung Apollo 11. Alright, yan, bumabalik po tayo ulit sa Montes Appenninus mountain range. Again po mga ka-spacers, napaka-spectacular itong mountain range na ito, no? This is in the northern side part of the moon's near side, and they are named after the Apennine Mountains in Italy, no? Nabanggit ko po kanina yan. With their formation dating back about 3.9 billion years, Montes Appenninus are still relatively young. Alright. Okay, and also for your information mga ka-spacers, yung Apollo 15, ang landing site ng Apollo 15 ay nasa Hadley Rille, malapit po sa Apennine Mountains or yung Lunar Apennines. Alright, medyo shaky lang po yung aking telescope kasi inaayos ko pa ho yung tripod. Ayan, yung mga bright areas na yan mga ka-spacers, those are lunar highlands and impact craters. Alright, diba ang gandang tignan po, parang abot kamay na natin yung buwan. So imagine nyo mga ka-spacers na nakasakay kayo sa Apollo spacecraft and you are orbiting the moon. Alright, so ayan po talagang isang damakmak na craters, no, ang makikita natin sa ating lunar image tonight of the waxing gibbous moon. Alright, so really fascinating indeed. Pasensya na po kayo at medyo shaky lang po yung tripod. Hindi ko din po mapaliwanag. By the way po mga ka-spacers, ito po yung telescope na ginamit ko for our lunar imaging. Napakalinaw po ng ating image, no? What do you think mga ka-spacers? So ito po yung MISAR 70mm long tube refracting telescope. Yan, with a 15 ml Plossil eyepiece. Ayan po. Alright, at naka-attach sa eyepiece ay isang cellphone adapter. Then yung cellphone ko po ay naka-attach sa laptop.
Yan, so that we can record the image of the moon. Ito po ay live and alive from Las Piñas po. Alright, yan po, isang damakmak na craters talaga. Ako po hindi nagsasawa na kahit na ilang beses ko na yan nakita. Na talagang di ako nagsasawang tignan. Parang talaga yun ang pangarap ko po Talagang gusto ko talaga maging astronaut. Ayan, ito po ulit yung Montes Apenninus. Ayan po. And ito po yung Sea of Tranquility yung nasa gitna na yan kung saan naglanding yung Apollo 11. And by the way po mga ka-spacers, no, sa Apennine Mountains, malapit sa Apennine Mountains is the Hadley Rille kung saan po naglanding yung Apollo 15. And yung Apollo 15 po, dala-dala niya yung Lunar Roving Vehicle or yung Lunar Rover or yung Moon Buggy. Alright, so yan pong mission ng Apollo 15. The first mission with a Lunar Roving Vehicle or LRV or yung Moon Buggy that could transport 2 astronauts on the lunar surface. Alright, the Moon Buggy could also carry tools, scientific equipment, communications gear, and lunar samples. Ayan po yung Apollo 15. And again, ito ulit yung Montes Apenninus mountain range. Alright, which is again a rugged mountain range on the northern part of the moon's near side. Okay po mga ka-spacers, so that is our magnified image of the waxing gibbous moon at about 62% illumination. And today po mga ka-spacers is March 11, 2022. Ayan po. So, ngayon po kung na-miss nyo po, yan yung magnified image, i-magnify po natin siya ulit in a few minutes. Yan, para sa inyo mga ka-spacers. Alright. Siguro bago po tayo magpatuloy ulit, again, pakiusap ko lang po sa inyo mga ka-spacers, no? Bago natin i-magnify yung image ng buwan in a few minutes. So, please like and share. Ikalat po natin itong online telescope viewing na ito para po makarating po sa maraming tao, lalong-lalo na po ang mga estudyante. Because you don't see this everyday po, no? Yung magnified image ng buwan, nakikita nyo yung mga craters. Diba? Para na rin po kayong sumisilip sa eyepiece ng telescope. No? At ito po yung ginagawa namin sa Vedan Society of Young Astronomers sa gitna na po ng pandemya. We are bringing the telescope to you in this online setup kasi talagang alanganin pa ho kami na mag-conduct ng face-to-face public telescope viewing. So pasensya na po kayo dahil talagang we are after your safety. No? So siguro by next month, sana no? Next month kasi next month we will be celebrating Global Astronomy Month. No? April is Global Astronomy Month. So sana po kung bumuti na po yung sitwasyon, maybe no, we can consider face-to-face public telescope viewing. Alright, and gagawin po namin yan sa Robinson's Place, Las Piñas. Yan, antabayanan po yan. So mag-a-announce po kami, no? Kung itutuloy po namin. Pero ngayon po talagang alanganin pa eh. And kung naririnig nyo po yung balita lately, yan, may banta daw yung Delta Cron na tinatawag nilang Delta Cron variant. And it is inevitable na dito din po, pupunta po yan dito sa Pilipinas. Inevitable daw ho yun. So yun ang paghahandaan po natin, mag-iingat pa rin po tayo at huwag tayo maging kampante. Alright, kaya sinuspend muna namin po yung aming mga face-to-face public telescope viewings para sa inyong safety din po, no? Alright. So, and ito po, gusto ko lang pong i-share sa inyo. Na ito po ay binigay sa akin. Ito po. Ayan, astronaut na may crescent moon. Ang ganda po, no? Ayan po. So, bigay lang po sa akin to. And yan, talagang ito po yung pangarap ko. Gusto ko talaga maging astronaut nung bata ko. Ayan, kaya lang hindi natuloy. Instead, naging biologist po ko. Alright, so anyway, nandyan pa rin po yung passion for astronomy at hindi pa ho nawawala yan. Kaya nandito po tayo ngayon. No? We are
bringing the telescope to you mga ka-spacers. At yan po yung aming passion dito sa Vedan Society of Young Astronomers. Astronomiya po. Alright, so ayan po. Ngayon po kung meron kayong mga katanungan or kung meron po kayong reactions or comments about what you are seeing right now on screen, please feel free to type in your questions, your comments, or your reactions in our comment section below. Wag po kayong mahiya and we would like to hear from you mga ka-spacers. So mag-comment po kayo kung kayo'y nahihiwagaan, kung kayo ay na-amaze about yung ating featured lunar feature po, which is the Montes Apenninus mountain range. Alright. Okay po. So again, shout out po sa inyong lahat, yung mga ka-spacers natin na nanonood po ngayon. So sana huwag kayo magsawa sa aking lagi nag-online telescope viewing. So ganyan po talaga, no? Ito po yung aking passion. Kahit na ako ay isang biologist, ito po, the biologist who loves astronomy. Ayan po. And ulitin ko po, ito po ibinigay lang po sa akin ito. Ang ganda po, ako ay nahihiwagaan dito as astronaut na nasa crescent moon. Ayan po. So naalala ko yung sarili ko. Yan kasi nung talagang gusto ko maging astronaut nung bata ko. Alright, so ito po. Nandito lang po siya naka-display sa aking workplace. Alright po. So in a few minutes, i-magnify po natin yung image ng buwan. And shoutout po ulit kay Mr. David Rioferio from World Vision Philippines. Yan, kasi in-interview niya po kaninang umaga. And antabayanan niyo po yung interview namin, no, with Sir David Rioferio of World Vision Philippines. Ayan po, i-share po namin sa inyo yan, yung interview na yan. Okay, so ito po ulit yung telescope na ginamit ko in our lunar imaging tonight. Ito po yung isang MISAR 70mm long tube refracting telescope. So pag sinabi nating refracting telescope, this telescope uses lenses to produce a magnified image of the distant object. Alright? And the long tube, kasi pag mas mahaba po yung tube, it minimizes or kung pwede na, eliminate niya yung color fringes or chromatic aberration. Pero itong objective lens ng telescope nito ay achromatic lens na yun yan. So achromatic lenses also minimizes chromatic aberration. Alright, so ayan po, inayos ko lang po yan. Actually walang eyepiece yan. Nilagyan ko ng eyepiece. And inaayos ko pa rin hanggang ngayon yung kanyang tripod, kaya medyo shaky po. Okay, so ayan po, ito yung telescope na ginamit ko. At yun po yung kaya ko lang bilhin, no, mga Japan surplus telescopes. Tapos inaayos ko lang po yan. No, inaayos ko yung tripod, pinipinturahan ko yung body tube. Ayan, and maayos naman po, napakalinaw po ng image natin ngayong gabi, no, March 11. Talagang very crisp yung image natin, no? May high resolution image po tayo. And talagang kitang-kita yung isang damakmak na crater sa ating lunar image ngayon. Alright, so again po mga ka-spacers, no, kung may mga tanungan kayo or reactions, mag-comment lang po kayo. Alright, so ito po yung magnified image of the moon ulit. Ayan po, so again po, imaginein po ninyo na kayo po ay nakasaka, you are on board the Apollo spacecraft orbiting the moon. Ayan po, so kasi nung bata ako, when I was a kid, talagang yun talaga yung gusto ko, na makarating po sa buwan. Wala po, ito na lang po yung tangi kong magagawa. Yung telescope ko, parang spaceship na rin po yan. I consider the telescope as my personal spaceship. Ayan. Alright, so ito po yung nasa gitna ngayon. Ating lunar feature tonight is the LUNAR APENNINES or the MONTES APENNINUS mountain range. So this lunar feature, mga ka-spacers, may not be the very highest mountains on the moon, but they are certainly the most spectacular
spectacular. What do you think mga ka-spacers? So talaga bang spectacular ang Montes Apenninus? Mag-comment po kayo. I would like to hear from you. Mag-comment po kayo kung talagang spectacular itong Montes Apenninus mountain range. The mountain range was named by Johannes Hevelius after our very own Apennine Mountains in Italy. Alright, so ayan po yung Montes Apenninus mountain range. Galing, no? Alright mga ka-spacers, so ako ay nahihiwagaan dyan. And ayan, binumove ko na po yung telescope dito sa mga dark patches na yan. Those are lunar plains mga ka-spacers. Alright, and the early astronomers, they thought na yung mga dark patches na yan were bodies of water. Kaya binigay na pangalan yan na Maria, Mare, or seas. And ito nakikita nyo sa gitna ngayon is the Sea of Tranquility, kung saan po naglanding yung Apollo 11. Alright, and itong mga dark patches na to ay hindi naman po talaga bodies of water yan, but those are actually solidified pools of ancient basaltic lava. Alright, and then yung mga bright areas na nakikita nyo sa ating lunar image, those are lunar highlands and impact craters. And ayan po ulit na nasa taas yung Montes Apenninus, rugged mountain range on the northern part of the moon's near side. Alright, so nasa northern side po tayo ng buwan kung nasaan po yung Montes Apenninus mountain range. Alright, so what do you think mga ka-spacers? No, we would like to hear from you. Mag-comment po kayo if you're fascinated, if you are amazed by what you are seeing right now. Please comment down below mga ka-spacers. Ayan, and malapit sa terminator yung imaginary line separating the unlit part from the lighted part of the moon. Talagang isang damakmak na craters ang makikita natin. Alright, so yan po yung mga bright areas na yan. Those are lunar highlands and impact craters. Ayan, so again mga ka-spacers, lagi ko itong sinasabi, just imagine that you are on board the Apollo spacecraft. And by the way, speaking of Apollo spacecraft and yung Montes Apenninus, yung Apollo 15 po mga ka-spacers, ang landing site nila ay Hadley Rille na malapit sa Apennine Mountains, yung Lunar Apennines. Yung Hadley Rille, which is the landing site of Apollo 15, is at the Hadley Rille malapit sa Apennine Mountains. Ayan. And significant yung mission na yun, yung Apollo 15. No? Bakit? Because Apollo 15 was the first mission with a lunar roving vehicle or LRV or yung moon buggy na tinatawag natin, yung moon buggy or yung lunar buggy that could transport 2 astronauts on the lunar surface. The moon buggy could also carry tools, scientific equipment, communications gear, and lunar samples. Ayan. So yan po yung Apollo 15, ang landing site niya ay nasa Hadley Rille na malapit sa Apennine Mountains. Alright, so ayan po nakikita nyo yung mga bright areas na yan. Those are highlands, lunar highlands, and impact craters. And talagang napakaganda yung mga isang damakmak na craters na yan, no? Nakikita natin sa ating lunar image tonight. Alright, and ayan po, ginigit na po ulit yung Montes Apenninus mountain range. Ayan po mga ka-spacers, no, if you're fascinated, kung kayo ay namamangha dyan sa nakikita nyo ngayon, please comment down below. And ayan po yung Sea of Tranquility, Maris Tranquillitatis. Yan po, nasa gitna po kung saan po naglanding yung Apollo 11. No, sila Neil Armstrong and Edwin Aldrin. Si Michael Collins po remained in the command module orbiting the moon. Okay, yan, medyo shaky po yung ating telescope kasi medyo may problema po yung aking tripod. Pero ginagamit kasi maganda po yung long tube eh. Talagang it minimizes chromatic aberration yung length po ng tubo. And anyway, yung lens po niya ay achromatic that will further minimize chromatic aberration or yung mga color fringes po na nakikita natin in most refracting telescopes.
Alright, so ito po ulit yung Montes Apenninus Mountain Range. Alright. Ayan, there you have it mga ka-spacers. Ayan po ulit yung Sea of Tranquility. Ayan yung gitna na yan, yung patag na yan, yung dark patch na yan. Alright, so there you have it mga ka-spacers. So that's the magnified image of our waxing gibbous moon at 62% illumination. And today po is March 11, 2022. Alright, so ayan po, no, sana po nag-enjoy kayo at sana po marami po kayong natutunan sa mga kwento ko about the moon. Ayan po, so ganyan po talaga ako, pasensya na ho kayo talagang even though na biologist po yung aking profession, I'm a biologist, pero yung passion ko po sa astronomy nandyan pa rin. Alright, and talaga nagsimula yan nung bata ako. Umakyat po ako sa bubong ng bahay namin. Dala-dala ko po yung comforter at unan at talagang hihiga lang po ako sa bubong. Titingin lang po ako sa buwan, sa mga stars. And nung nagkatrabaho po ako, yan, bumili ako ng mga second hand telescopes. Alright, yung unang-una kong telescope na nabili po, I just bought it for 1,000 pesos. Inayos ko po siya. And ito po mga ka-spacers, itong telescope na ito, itong Mizar 70mm. Baka hindi po kayo maniwala, I just bought that telescope for 1,000 pesos din. Ayan, siguro kasi yung may-ari nagdi-declutter. Ayan, so yan, parang give away na niya. So kinuha ko, binili ko ng 1,000. Alright, inayos ko lang po yan and I'm still trying to fix yung mga flaws lalo na sa tripod kasi medyo shaky po yung tripod. Pero nakikita nyo mga ka-spacers, no, in fairness, napakalinaw po ng image na binibigay ngayon nitong telescope na ito. Alright, so ayan po, maraming salamat po at sinamahan niyo po ako itong 30 minutos ng ating online telescope viewing. So maraming pong salamat sa mga nanonood po ngayon sa ating mga ka-spacers out there. So again po, pakiusap ko lang po sa inyo mga ka-spacers, ikalat po natin ang ating online telescope viewing at yung mga ibang telescope viewing ko po, no, ng mga nakaraang araw para po makarating po sa maraming tao, lalong-lalo na po yung mga estudyante natin, para ma-inspire naman din sila na maging engaged sa siyensya. Kasi yun talagang kailangan po natin. We really need scientists. Ayan, so para umunlad po yung ating bansa. Talagang kailangan natin ng mga men and women of science. Ayan po. So please like and share po itong ating online telescope viewing. Like and share our Facebook page, The Belan Society of Young Astronomers. Ayan po, ikalat po natin yan at marami po kayong matututunan sa pagbisita nyo sa aming Facebook page. Please also visit, like and share my Facebook page, The Science Guy, Ka-Spacers TV. And also, please like and share yung Facebook page ng Sky Watchers Society of Las Piñas. Ayan po. Alright, so and ito po, share ko po sa inyo, may nagbigay po sa akin nito kanina. Ayan po. Ayan, naalala ko yung sarili ko. Alright, itong astronaut na nakaupo sa crescent moon. Ayan, so this reminds me of my childhood dream of going to outer space, makakating po sa buwan. Alright, so ayan po. Okay po, so siguro hanggang dito na lang po tayo. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa ating online telescope viewing. Nagpapasalamat po ako sa mga officers ko ng Belan Society of Young Astronomers headed by Miss Angeline Kilang. And again, nagpapasalamat po ako kay Mr. David Rioferio. Talagang tinutulungan niya po ako na ma-spread at ikalat itong ating advocacy, itong ating gawain dito sa Belan Society of Young Astronomers at sa Sky Watchers Society of Las Piñas. Malay niyo po mga ka-spacers na magkita-kita tayo pag bumuti na po yung sitwasyon
COVID-19 dito sa bansa natin, baka we can consider yung public telescope viewing, no, sa susunod na buwan pag we celebrate the Global Astronomy Month. Sana po. So panalangin po natin yan. So hanggang ngayon po, dito pa rin tayo sa ating online telescope viewing. Hanggang dito muna ho tayo para sa ating kaligtasan din. Alright, so this is your Kaspacer and Space Commander Professor Jun Cajigal saying, live long and prosper. And always remember, mga Kaspacers, to always keep your space. Ayan po. Alright, so happy weekend po sa inyong lahat. March 11, today is a Friday. And happy weekend po sa inyong lahat. So sana walang ulap din po bukas ng gabi so that we can continue observing the waxing gibbous moon. Siguro mga ano na yan, 70% illuminated na yung buwan. Alright, maraming salamat po and I'll see you in our next online telescope viewing. Bye-bye po. Galing ng astronaut.